Sagodahin nga rod ti surat, ti pagkasaritaan ni Rolling nga Napolwan, di nakauray. Idi, kalman lain. Idi, kalman laeng manong naming tamaam-amok ni Vicky. Birthday party manong nami may sakadaki di barakadak. Hindi makita kisuna. Pare, happy birthday. Thank you, pare Rolly. Bagti man kayo. Kaya pa ko mga jack kumain, nag-iwas ti paalaw. Pangrabi, inom ken pulutan. Pare, amom day dyan? Sino? June. Ano color tibado na? Sky blue. Ah, ni Vicky. Abay, kursonada. Sino kumatasang kursonada king ko, ana? Saan nga nawaya na dyan? Oh? Nag-asawa na? Handa pa nag-asawa? Almost 6 years na. 6 years. O ag 5 years na pa lang. Nito yan di boyfriend na. Dadya abroad. Napinda sa pasukan. Nang runa no nakaramanin. Loko ka. Tapat siyang nga ron nga kayat naman nga isukat. Di abroad nga grigrigat. Agsa agur-urnong para iti pa nagkasarda. Nadangatan na pasama ka nakwada. Natadya ka mo. Amom dya boyfriend na. Nagan lang, ti amok. Yung tsak pinakit-kita. Pasubok ka man. Pare. Laglagi pa madam girlfriend mo. Padpada kami. Nga na. Nadamat ti abroad dya, girlfriend ko. Kasta. Nagat mo son. Pag namangnam naman di girlfriend mo. Saan ka agaramin dito eh. And then, agaramin ka man. Maramit to, pwede kiti agasawan. Nakam tulagit nga pa yung nagasawa. Bagay. Bahala ka. Inasidgak manong ni, hi, Vicky. Nakigtot. Naman muna. So, karot ginawagan ka ti Vicky. Tinamag mo ka taan. Nagang ko. Sa kayo masidig nga hi, Vicky ko na. Style yun nga lalaki. Sila ang peso. Sila na singad-bintan nga amamuna ko na yun. Siya ni Rolly. Injayak ti dakulab ko manong naming kat nagraip. Naglamuyit dakulab na. Medyo kagkagatak ti bibig ko manong naming apanang perreng ko king kuhan. Pag pinustahan ta, Vicky, mailiw ka. Ano kumot ka iliw ko? Diya boyfriend mo. Nga da dya abroad. Sabi mo. Adot among kanya ako na. Sika nga eh. Umpe amukin ka. Agpadpada ta. Nga niya. Adaman siya abroad. The girlfriend ko. Di ka kahit nga soen. Ada boyfriend ko. Adamat girlfriend mo. Yung kabayat ng ngururayin ta ida. Apa yung saan tang ramidan? Loko. Kaskarina ya. Ay, ipatpatag ko di boyfriend ko. Halos agasawa kami, no? Kasar lang ang tiyawan. Medyo kasuratan. Marriage contract. Tadamat mapaspasama ka na kayo, di ba? So, trikat na eh. Kapay niya dayo na. Tsaka ililibong. Bali. Tadamat sa bali nga mga FTE dito, di ba? Alam mo, nakaprang-prang ka. Tsaka kaya tikas ng lalaki. Well, sorry. Magbagal tipod no. Ano tarantam ka niya? Sulisugan na. Nas kang sulisugan ka, katarabinet. Di saan ka napod na si girlfriend mo? Ba mo? Sinot na ikari akat di ka diso. Diba? Sayang ti oras naglabas. Rumbeng unang ita ta si bibig tayo pagkat agragsak tayo, di ba? Ananusam ka din dagur uray. Hanggang dumat mga namnaman, o da kayo tumatlaan mo no saan.
Alak kayat ko nga lang yung cellphone number na naming san akayat ng ited. Bahala ka. Hindi mo kahit ited. Baka masayangan ka. Masayangan ka niya. Baka yung rabi ka, tagararapap ka. Anya tiyan mo, baka yung boyfriend mo yung abroad, kada damat sa bali dyan. Mamati at kang kuhana. Manuping nga taon nga guray ka? Papan na eh. Ako may makataon. Oo. Kalahin magkadit communication me. Yung video call kami. Maragsaga na makamamukhen ka. Number mo na. Chukid nga ito. Yung pinahatas ko manong naming nga inala kini Ricky. Yung birthday. Yung birthday. Tinakahit ito dyan number na. Sige. Sino? Ni Vicky. Apay napasukan mo. Kita inikakon na. Talaga. Ito lang ang girlfriend mo, noy. Di ba, yung Karim? Ngagururay ka? Kaya baka Jack makauray yan. Are, dahil ito tupay ag-asawa. Mapasamak pa eh. Anong tulagin no girlfriend mo, no boyfriend lang eh. Tama number na. Sino? Ni Vicky. Saka mo, natakan niya. Kulat sa pulin na. Isas pa ti Vicky na. Naida na. Kumandre Vicky. So, ito. Inala ka sigod man. Una yun talaga interesado ka ha. Pare, noong napadasan nan, kail-iliw ng data. Kaya mas pagadigan ta magrelasyon ka niya, may kapanlat iliw na. Kabayatan nga gururay, di mayat. Pero isudan tumidlain. Na may mayat kakabembang, dan padas na. Dito'y balay, manong name yung cellphone ko, itiya, kut-kutingin. Nagtintin next kami. Sinda ito, ano, Rolly. Gusto nung alam ti number ko. Basta naala. Madamdama, tawagan ka. Dobrak, kabasang. Ito, madamdama, tinawag kam to ni boyfriend ko. Basta tawagan nga to. Yung basta dig ni Nana. Sino ka text mo? Wala, Rolly alak ko. Teka di girlfriend mo? Ni Cora? Saan nang? Ikakatawagan mo, girlfriend mo, saka sa makita text sa bali. Naanang man. Di mo kunain nga, di mo maura iso na. Ay, nakay nga lalaki nga talaga. Nagkinari kayo kini Cora nga orayem. Manulang tawon deta. Sa intunog bakasyon sundot pa nagkasaryon. Han? Amom, nasyat ni Cora. Iso kayat ko nga para kang ka. Nanang, no asin no ang talaga tinikari iso. Ngayon saan? Saan? Wala tagsapol ka ba't sa bali loko? Pasapol ko eh. Laglagi pa ma. Agururnong iso, agururnong kamay. Para iti pa nagkasaryo. Agururnong ka. Para iti pa nagkasar ko. Ngayon jak sure, no asin not ikasar ko. Ilanda ako nito silad ko manunay tinawag ako ni Vicky. Si Mumbat. Hello? Vicky? Rolly? Nakaidakan? Nanat lang man nakaida. Abi sa lutsudem. Tinakabahadasan. Iti kasting oras. Nagmemesa iti kwarto na. Malaglagit mo, di ba? Naling ka dito boyfriend mo? Naling na niya. Naling trumansa. Uy na. O reklamay, tayo gusto na. Amuna mangan. Sino kumatao mo saan mangan? Et ko sa weno, kanin na nawa. Tapay. Manangan kami. Una.
amok da di ko ay ad nga pakariknaan nyo ti imas. Di ba? Medjay perlas nga day tuktok ti ngarab ti langit. Makinikinit kada madildilpatan. Kapadas man. Salang ibagbagang. Lalaluhat nga mailiwak. Kadadak man. Nga mga epiti iliw mo. Iliw tangang padpada. Taapay. Di girlfriend mo. At damat na paspasama ka na kayo. Kaon na. Ang unjak kumakayat hindi nga palubusan. Ngayon nagpilit. Bahala ka ko na. Sana ka makapagkari. Noong pinagkarinak biglang nga agur-uray. Katsi ka. Yung karimat nga arurayim so na. Ururayin ka ko na. Makauray ka nga ta. Saan ang tungat-amat nga mamamuan? Wala di girlfriend ko, din ang tungat-amat manamuan. Ganap-tap talang tiliw. Apeng amin nga pimanaw da, di ba? Horisak, igaw-gawid ko yun, di boyfriend ko eh. Ano maturnong min, na pinasmit trabaho nito eh. Ngayon kaya na, taalis to nga, panakaurnong. Turog ako. Pagkitaan ta na malam na bigat. Sabi ko magkita ta. Kumikan to sunduan na. Amok na sa din mo kagtap-trabaho. Sabi nga doon among kanya. Kasta na interesado ako. Alas 6. Rumor kandan, di ba? Dalugan mo? Anda. Dakotsek. Dakotsek kagaya mo. Pengarod nga gaburod pala di girlfriend mo. Isang ardeta tumesang ako eh. Nagasang ito. Bahala ka. Okay. Good night nga rin. Good night. I love you. Good night too. Madlaw ko manong name nga mayat ni Vicky. Madlaw ko talaga. Adada manong name nga alalisto nga maala, tirik na, tikidadan padas na. 15 minutes before 6, manong name nakaparkingan ti kotsek. Idagruwaran na kiti empleyado. Nalasing ko isunan. Vicky, toy. Imasidek. Apay. Abay yung peso? Kamong angaw mo. Nasaktek sa oang kong yang angaw. Paglogan yan. Pagkawin na ako, di tulot ka di balayo. Sigurado ka? Sino madanon ta di balayo? Sino tatanggidanan ko ah? Kaya may sakapsat ko. Amo ni tatang mo tuminom di arak? Dahil di tupay. Anat brand na. Gin. Ano magusto na pulutan? Oran niya. Sige. Lumakas ta nga rin ti mainom. Ito lumakas ta doon ti pulutan. Nirkit mo saan kasangong ti amak. Hoy, agayam da ka na ti boyfriend ko. Di agayam da. Di agayam kami mat ka ni tatang mo. Manong name impagano sa linggo ti pagawidan na intulot ko. Tumsa naroon na. Sila dyan ni tatang. Ano ti amamukeng ka ita? Kita kasukat ni ko ako naman. Saan kasukat ni po? Ano ti amamukeng kang ka ita? Wala panunutan ba? Ano na kanji boyfriend mo? Anthony. Kasinsin ni Anthony ko na. Gabo na mag-ijabrod. Kito may nakano idanon ti pangumusta na kanyak. So, imay ko na.
nung nagabukot abroad, api nga Regine. Kaktulat at kwarta ni tatang mo na. Nagabukin ni Anthony yung kaktulat. Kaksang ribo, di mayatin. Inanang nga eh. Di kaktubay. Di 2,000. Siya nga ron. Di kang ganto. Tiyakla mo naman 2,000 na tagyan di wallet ko. Kasta nga ron, tinaramid ni nga. Dak. Sino katayan ako? Kasinsin ni Anthony. Gabo na dya, bro. O, na. Kudan ni kasinsin ko, ganto man na ka, idanon nga mismo, ti pangumustam ka kang kuwana. Girlfriend ko nga ni Vicky ko na. Kasama tayo na ginaganak kang kuwana. At dahil, bawit na. Ananusan yung ano, ito ya. Sa karibo. Iso na lang ta. Dinagas ko lang natin, gimatang ti, kontrokantos ka na ti pulot. Ay, Jesus! Imbaga na pa, ka? Imbaga na mahilig kay ka ti arak na sa pulutan. Yaot mo ro din, dasarin ha. Agsasakot ha. Pati pa gayam ni nanang naman, name, kat amunot uminom. Kat ni. Inimas dat imina magpulutan eh. E din to tayo kamsat naman nun namigat nagpakada nga ta ka numapana umyanan. Dikat kahit mga sawan. Numabartek di kita kasawa. Nawaya kami kinipiki. Nabartek dan nagpeso. Ala, datatang ginananang. Nakunyaon. Ala, dano mo tumit ang Anthony, baro ka. Nagsubli ka niya, bro, nga naset kami lang, mata. Wala na, dumanon nga dumanon. Makambagat tayo, matulog, bembang naman, kainom tayo doon. Diyan na, sa bagbagam mag-isla, umingar na tayo, amay. Sensya ka na, natatangkin na. Si kang amin. Ori lang amin, gimatang ka pa iti. Kahit naiwas mo tayo, hindi na ba? Kaya, gimatang ka pa. Abisinak. Kinadum na nagpulutan, di ba? Awal na makan. Nangkan. Ampay. Darot mga tado. Nagsawa ka mga nagan. Subo. Pagka mo sa buwan na. Katsiyate ka sinsin na, Anthony. Loko ka. Sinsin na, Anthony. Niloko mo natatangkin na anang ko, ha? Nakadigos kan? Nakpila kagdigos. Bumulot at tumamot ko, ha? Tuwalyam. Kagdigos ako. Abay ka, digos ka dito, eh. Agawid ka na. Agawid ako. Diba? Aging nagtapta ti iliw. Agpadbata tayo na saan na makauray. Di makauray. Hala, Rolling. Kayat. Di mo kayat? Yung matpilitan, di mo kayat. Yung ore ko nga nakadigos, mano. Bulod ang tatwalya. Niawat na. Kaya di ta makastrekan. Iti unag ti silad na. Parang man nagdigos. Mimbol taklat. Tutpras dito. Kintutubras. Makadigos sa akong manuling. Inlak na at kwarto na. Tinugtog ko. Inlukat lang. Hindi may lukat na yung durong ko. Wala. Baka makaring natatanggin na nang. Makaring. Ore mampay. Ipigpig samti agasog. Dadyan kaya ang panakabartek din. So, Piki. Wala. Rolling no. Ada boyfriend ko. Ada mat girlfriend mo. Ngamisa din na tayo da. Impanaw na tayo pakaragsakan da. Masapul ta. Masapul mo, masapul ko. Agpadpada kami manumnami nga mailiw. Agpadpada na saan kami na makauuray. Wanyaman ti mapasama.
May iliw nga talaga manong nimi ket gabota ang bagak ken kuana nga mukti mangan. Ay diyan. Kasta unay manong nimi ti panangisurot na ti patong na. Kasta unay ti pigsa ti asog na muna nga nabartek dagiti naganak ken kuana sad na makari. Halos nagpatpatnag kami manong nimi. Kabigatan na. Nakita datatan kanina. Nay, hanggang nga nakawin baro. Kahit medyo naalak mo din data. Alangan ba't nga pilot ko tag-drive, baka ma-aksidente kaimbag man ta. Ay, idya baka nga kwarta o. Sa nagsiladam. Huwag ta. So, imbaga ni Vicky. Itong anong oras di pa nagsublim di abroad. Makalawas pa siguro tata. Daon mo ito lang oras. Ate, pakamustami ka ni Anthony. Ibagam nga, nasiate sa kasasaad mi. Ibagam nga, aguro oray tayo anak pingan ko, ana. Aguro oray? Baka saan nga makaoray, tata? Ay, nga, babalin Sabol ng isuda agasawa. Ket ka po tamok, tibalay da manong name. Panak manin na kit ni. Dati pakita ng arak. Ay, handa ka ba ng barok? Wala tata ko, maudi na to inatunom mo sa bigat sa Manila. Subliak mo sa Jaya abroad. Ay, kituan. Ay, kituminom tayo karot manin na. Daman ni pulutan. Wan, ni. Oh, pus, daman di ko na. Amo magpadpada kay kini Anthony. Kastoy man. Di kinasingid na. Kanya, kata kami. Nagpapainumat na ka. Kaya wan, oh, mayat. So, umumyamat no kan. Nakituwanin at nakasla talaga sawa na. Nagasta. Agad imyanak ba't manin na. Imyanak ba't manin ka nagpapas kami manin. Kumusta ni Anthony? Enjoy. Basta inaldalat na nagtintinawag kami. Kahit nakasasaitan ako datatang ginanang mo. Han? Bakit salsalud-sudun da? Umay dito iti kasinsin mo. Tiyak madawar di palubos ang kasalitak mandala ng mukin tatang mo noon na nagad. Damat ka sasalita ida. Hindi ka daw kailan tati amin. Baka no mabayag na ito nang di makita. Ana? Loko ka? Pamtiliw ko pagkatapos umadayo ka? Mabitak lang, makabulan na ka siguro. Ada kami nas ng aramidak sa Manila. Pasig na rin trabaho. Nagtrabaho mo yan? Kaya mga opisina. Talon nga bulan, manong name. Sipod at damapaspasama kada kami kinibig. Nung inaldaw ang sarita, manong name, kina Anthony, kastamit teraramidak, manong name. Iti girlfriend ko. Kaya nga timawag ni Vicky. Hello, Rolly. Hello. Dapat to Ito na awit mo. Ito lawas na palang. Masikugak. Masikugak? Uy. Nangarot-aramin dantan. Kaya salutsutim kanya. Salutsutim ka, kayat mo. Kaya adamat boyfriend mo, adamat ni Anthony. Sa adamat girlfriend ko. Ano ka rin datoy? Ang kargam kanya. Kasama na ti boyfriend mo. Kanawan marami din Si kamalatang ko na, nga posible nga si kakinsyak, tag-asawa. Anya tingnan? Hamad siya tinakaw na. Katore mo masang lang sikat na kauna. Ngayon sikat awat si Kugko. Sige. Babda, umayag to. Ngayon nagsukat akong SIM card man. Kalpasan nga tinawagak ni Ingrid. Abig sukat kat SIM card.
Ngamag na. Ato di kita yung lukluk ko eh. Di i-block mo lang. Nalpasin ha, ore ang sukatin SIM card. Andang samat ilim-limangan. Ha, Rolly. Adilim-limangan? Awan. Sangat samat ang makaura yan. Awan. Kat gapo manong nimi tasang kumutin nga tawagan kadyak matin dinakmatin matawagan ni Vicky nakikutak langin iti may nga malim manong nimi sinambat nak ni mama. Stop ka tagur oray kang ka. Ma, sino? Vicky kanut na ganda. Abay nakikitut ka. Masikog ka no? Sikat amana. Apuay barok. Ang damat ni Ingrid. Apin nga nangalakapel sa baling ng babae. Na nang isang ko ang itin, so na. Ingrid, ipatpatig ko. Ay nga sa kasalungaro din, sikog na. Hindi, pagdalawan nyo. Huh. Nang, kahit mo sa wan, baybayaan. Di ka nga tama konsensya. Ngayon to, no, ipas ngayon na di anak na. Kahit awan di maringan ng ama, nga mairurumento, nga nakakaasin to. Rolly, takdiram, pinaramit mo. Ikasanon ni Ingrid. Nagit kasalita mo. Anak na kaurayan mo na. Gabot tiiliw ko. Adan na, tiiliw ko na. So, anong orti mabalin tayo? Hamag nga rin mabaling baybayam. No kumata hamong ipatpatay, di mo kumasinagsagin. Lasumar ka. Namamamit. Pakalalaki ka. Ano na pagrebel nga, may timay sa babae. Sangwem. Abad na ka. Di ka matin makontak. Namuhanin tatatang kinanan ko. Nga saan ka nga pudno, nga kasinsit nga ni Anthony. Nakasarita ko ni Anthony. Nagpudno aking kuhanan. Di awang kayon. Awanin na. Kat ni Ingrid mo. Saan na nga mo? Dinawat ko kanina ni mamang mo, di pa kakunta ka kaning Creed. Saan mo may turid nga baga? Siya kunti mang ibaga. Vicky, Rolly, ayitan ka. Amok nga damat pa nagayat mo kanya. Si kakin siya, tinaikari. Agbalin na to nga siya at nga asawa, ikari. Nagastamot kumati pa nagbalim mo na siya at nga asawa. Agbadbadat lang saan nga nakauray. Siguro si kakin talaga kin siyak itinay ka. Agbalin na to na siya at nga asawa kinina. Ikarikan ka. Saanan nga nagahawid taimyan manong nemi ni Vicky di nga rabi. Kananyapay nga ron. Padatuyan. Kahit na mo na talaga ni Ingrid manong nemi kit tinawagan na. Ayop ka. Agurek ko na mga isang kamat ka nakauray. I'm sorry, Ingrid. Pakawanan na. Saan nga? Naikani, titunggal may sa kanata. Sabi ko, ma, tasang mo magbabaw yun na ito ginarabid mo. When sabi ko, ma? Sabi ko, ma, tanaragsak tumit lang di mangunin bikinipiki nga pamilya. Manong name Jackmet ni Namnama, ti amok at ni Ingrid, dagbalin na asawa. Ngayong sa amit kayang. Tani Vicky, nga padak, nga daan ni Tiya. Kaya na yak, iti abroad, nga padak nga saanin nga nakauray, padak nga may iliwan. Nagkalay sa kami, manunemi,
Kad nag-night kam nga muna dito balay, idisidong. Damamaki ni Papa. Aging ka, nakastera pa ko, nakaipatakder matlang di bukod mi abalay. Kad dito nga nagipitan ni June, ti inaunang anak mi. Talo di kita nagbalingan, nakmi man, nimi may sa lalaki ken duwang babae. Nagasting ka rin ni Vicky, nga nagbalingan na siya at nga asawa, ken na siya at nga ina. Dumat manong nimi di kiti babae nga kursunada lat ta kanya or adan asawa. Ngim, saan kun nga nararamin? Nag-stick ako ni ti asawa. Tapos narikasta, kaya nagbalinak ka na siya at nga asawa, kahit na siya at nga ama. Dahil ito'y tigasat ko, kinun ko naklatan man. Iso, kanta kami tinaikani. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi ket thank you, tilaing mo, nga nang ornos, kalpasan na inside kang ka dito talya na to your messenger. Thank you, tilaing mo nga nang basa ket sapi kumatad namat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsanmi nga dibiyag. Tuyagyaman, Rolly. Thank you, Rolly. Di pangin ka ba panang buray, ti pagkasalitaan nyo? Aya, ta kayo nga saan nga nakaururay, kapag iliw yo, ta imadayo ngamin, di kiti kayan ayat yo. Dati ko natang, destiny. Yan. La. Thank you. Hindi pa nagbuya yo. Ayan, gingkangarot ba rin tumigat. Olive Veras de Venecia. Erlinda Stewart, thank you. Thank you for watching.